Hello po sa inyo lahat. This is Kiat Vlogs again. And today, magre-review ako ng isang classic na toy pistol airsoft spring type gun na Double Eagle. Series 90. So ito, sikat na sikat to. Wala pa nung year 2002 maybe. Kasi naalala ko 2004 naglalaro na ako ng ganito eh. Same na brand lang to, Colt Double Eagle. Walang pinagbago yung design, yung dalawang agila, saka yung kanyang safety lock, no? Dati pa lang meron ng ganito yung mga lumang Double Eagle na laruan yung kabataan ko. Saka same pa rin yung mag niya, magazine. Saka dito sa kabilang side, no, same pa rin, may silver dito, mukhang totoo. Tsaka ito, may nakalagay pa rin na made in China. Ito di ko na maalala kung same lang ba to nung mga luma, pero made in China pa rin to. Tsaka sobrang gaan niya, guys. Okay, pasok natin to. May bala na to, nilagyan ko na ng bala. Kung pagsasamahin natin yung timbang ng pistol tsaka yung magazine niya, di siguro to abot ng 1/4 kilo, no? Sobrang gaan lang niya. Tsaka yung safety lock niya, ito isa lang. Tsaka ito yung pinaka number 1 na may issue sa Double Eagle, no? Pag nailock mo to, yan, di mo to ma-fire yung trigger na yun. Pero pag pinilit mo to, yan, masisira tong lock niya kasi yung nasa ilalim plastic lang yan. Masisira yan pag pinilit mo, pag pinwersa mo, no? So you better leave it unlocked, no? Basta siguraduhin mo lang na hindi ka nakak. So pala, yung price nito sa Shopee is only 45 pesos, no? So, sobrang mura, guys. Sa 45 pesos mo may kasama na tong isang pouch ng BB bullets. Hindi ko alam kung yun yung nasa laman ng maliit na pouch. Ito na siya. So di pa kasali yung shipping doon, no? So mas mainam na pag bumili kayo nito, meron din kayong orderin na iba pang item na mula sa same shop lang para mapamura kayo. Kasi 45 pesos lang, tapos babayaran yung shipping is 120, ganun, 110. Lugi kayo, no? So ito, may kasama pa kong ibang airsoft na spring type din dito sa kasama dito. So ngayon, tetestingin muna natin to, no? Kung malakas pa rin ba ang Double Eagle, kasi ito kinatatakutan ko yung kabataan ko pag mga kalaro ko pag nakita, Double Eagle natatakot sila kasi dati pa tong talagang malakas tong baril na to. Sana naman ngayon ay wala pa rin pinagbago si Double Eagle, no? Nga pala, shout out pala sa lahat ng mga katropa ko dyan, mga kaibigan ko, mga club members ng Bohol Fury Riders Club, at saka sa lahat ng mga kakilala ko, mga Bulanon, at saka mga Cebuano. Shout out na rin sa inyo lahat, mga lods. So ito, sige, titestingin na natin itong ating Colt Double Eagle Airsoft Spring Type Pistol. Yan. Yan yung butas niya, guys. Yun, tumagos. Tumagos yung bala, guys. So yun yung butas niya. Yan. Tumagos yung bala. Grabe. Malakas pa rin to para sa 45 pesos na nalaruan, guys. Malakas pa rin, guys. Yan, tumagos, oh. Yan. Grabe, malakas. No? So ayun, guys, no? Kitang-kita naman natin na talagang maganda yung performance ng Colt Double Eagle na spring type pistol natin, guys. Sa halagang 45 pesos, meron na tayong ganitong klaseng toy gun na malakas, tsaka accurate naman, no? Hindi naman gaanong hindi na tayo lugi sa 45 pesos natin. So nga pala, before ko yan tong vlog ko, shoutout ko muna yung
yung seller, no? Brad Spurong, i-search nyo lang guys, no? Ilalagay natin sa screen dyan. Brad Spurong. Yan. Sila yung mga nagbibenta ng mga murang airsoft spring type guns sa Shopee. So, overall, satisfied ako dito sa aking Colt Double Eagle. Sa next vlog ko, ito yung i-feature natin, no? Ang ating Glock 9. Glock 9mm pistol. So, thanks for watching guys, no? Yan. So, mag-goodbye na kami ni Double Eagle. So, yan. Thanks for watching everyone. See you on my next vlog. Yan. Bye-bye! Bye-bye!